Tiryong, ha mga ikasta ata. Huy! Ang mga ikasta ata ko nalagarodan kay. Gasulsul pang daytaw. Welcome sa tutorial kung paano makaakit ng pera para yumaman ka. Unang first step, kumuha ng kandila. Ikalawa, sindihan ng kandila. Mas mainam na gawin ito gamit ang posporo. Ngunit kung ginamit ang lighter, huwag nang patayin ang kandila. Kung pinatay ang kandila, huwag nang sindihan muli. Kundi kakaroon ng kabaligtarang epekto. Mamalasin ka habang buhay. Abay! Agad na daw kayo ko ba? Malasik! Abay! Parinig natin! Ang perdido! Tatagtagin natin! Nani?